Nakatakot yung aso, gago. Kasi mga kansat, ngayong panahon na hindi na masyado nanonood sa TV, diba na ngayon nauso na yung kailangan na advertisements na tinatawag nila, mga weird na commercials para makuha ang public eye at ang public interest na sa sobrang dami na pumapasok sa utak ng mga manonood ngayon sa internet, nakakalimutan na ang TV. Pero alam nyo ba, noon, marami doon nakakalusot daw ng mga bawal o mga basta mga weirdong konsepto pag tagal-tagal. Kaya ngayon, dadaanan natin yung sinasabi nila mga band at crazy shit ng mga Filipino commercials ngayon. Parang saludo natin to sa TV bago siya mamatay ng tuluyan. Ito, lapu-lapu commercial, EQ diaper. Lapu-lapu bilang patunay ng pagkakaibigan, overnight diaper, alay ni Magellan. Mahal na asawa, bago magtiwala, regalo ay tingnan. Kung ang diaper ganyan, di tatagal ng isang tulog yan. Kaloror! Para sa anak natin, EQ Plus lang. May super absorbent core na di basta napupuno. Sa presyong abot kaya, tunay na mag-alaga. Hindi ka tunay na kaibigan, Magellan. Magtutuos tayo sa maktan! Nako, history is chismis doon pa lang. So, nagalit daw ang National Historical Commission dahil parang dinidistort nila or at least masyado nila pinagbabate yung mga dalawang kampong yan. Syempre alam natin na mas madugo at syempre hindi ganun katuwa-tuwa o dapat gawing chismis lang ang ating history. Ito, boyfriend-girlfriend commercial. Girlfriend mo na ba ako? Oh my God, naalala ko to. Ayoko nga. Di pa ako ready. Ha? Demanding ang mga girlfriend. Gusto ganito. Gusto ganito. Cancelled! Gusto ko lang naman ng Loto, no? McDo fries eh. Talaga? Simula noon hanggang McDonald's ngayon. Everyday McSavers. 25 French pesos. fries na 25 lang noon, oh. Ito, nagalit daw ang Catholic Bishops Conference of the Philippines dahil daw ito ginawa kasing cheap yung mga relasyon between ng boyfriend and girlfriend, and especially dahil mga bata din sila. Kaya nagkaroon din naman ng backlash ang CBCP dahil parang harmless lang naman daw yan at bakit kailangan bigyan ng mali siya. Spell affordable. Affordable. LBC. Tama! Basta abot kayang pera padala, dito ka na. Madaling espelingin. LBC. Nagalit yung DepEd. Instant. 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 BS in spelling. Tama! Basta instant pera padala, dito ka na sa madaling espelingin. LBC. Spell remittance. Remittance. Parang naging mga bobo yung mga tao. Lahat to ng commercial tinanggal na, pero naalala ko si Edu yung sa Game Ka Na Ba, diba? So siya siguro yung bagay talagang host para dito. Sorry, padala ka sa emosyon mo! Real men cry. Ano ba At the ang luck tuwa na of winning a lalaki? free weekend with Christine Reyes in the Colt 45 Vava Vroom Real Man promo. Kung bakit. Parang ginawang price yung babae. Pero yan, sino ba naman sa atin ang hindi nakapagparaos kay Christine Reyes noon? Nalala ko lahat ng mga FHM na kinukuha ko sa banyo. Naalala ko to. Only one real lucky Colt. Kailangan kalbo. It's a weekend getaway with naalala ko Christine to. Reyes in the Colt Kasi Christine Reyes 45 sobrang Vava Vroom Real Man promo. Buti na lang, siguro kung may TikTok na noon, mas mabilis matatanggal itong mga ads na to. Ang pag-approve ng mga ads, ng mga commercials sa ganyan, matagal na proseso yan. Dumadaan sa storyboard, tapos production, tapos siguro quality control, bago to lumabas. So hindi yan ganun kadali naman kayo na mag-upload na influencer dyan ng isang ad nila na matatanggal lang agad. Maraming pera at tao gumalaw dyan para magawa muna yan. Tapos tatanggalin lang na ganun. Kanina naman nagmano ng ice. Dada. Dimples mo. Dada. How about the nose? Dada. Kaya pango. Sino naman ang love ng baby ko? Ampon ka lang. Pwede ka. Alam ko na trabaho ng tatay. Alam ko na. Politiko to, no? Sa gobyerno to nagtatrabaho, no? Yan, nagigets ko na pinapulot ka lang kasi, siguro yung mga hindi magandang pinapakitang moral values, diba? Under the table.
Kaya nabis ko mag-brainstorm. Kasi nga, di ba, kasi yung writer ako. Nabis ko mag-brainstorm ng mga ganyan. Ito yung mga hindi pumapasa eh. Ito daw, hindi na daw What do I lumabas. get from my cup of coffee? Uy, si ano? Adarna. You got what I need, baby. Anong masama dito? You got what I need. Got what I want. I guess. Love, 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 love. Give it to me. With all natural ingredients for cleansing, slimming, and whitening. Nice day coffee. Healthy as hot. Hello, Billy. Uy, Joey! Panay yung tawag mo ah. Vicente mo pa. Oo, pare. May sasabihin ako sa'yo. Ano? Best man ka sa kasal namin ni Gracia. Joey? Joey? Okay. Joey? In love siya dun sa marami daw mga gay rights groups na pinascrap to sa PLDT. Pepsi presents Pepsi. ang Pinas. Alam ko na kasi bawal magpakita ng baril o at least mahirap makuha yung ng sensor pagdating sa mga baril. Mapalaruan man siya o hindi. Okay, hindi naman yung konsepto na totoong baril may hawak mo eh. Yung pagpapakita ng violence o ng baril na maaaring pumatay sa mga bata o lalo na sa TV na para ka naka-YouTube Kids dyan eh. By default, kailangan ng pinaka-audience mo bata lang. O, mahirap lagyan ng market yung nasa ibabaw mo niyan. Hindi pa sayang yun. Okay, nice green screen. O, siya. Pasukan mo lang sa akin yan. Isuko mo na ang Pinas! Okay, reference yun. Alvarez! Huwag mo akong subukan! Dito mapapasayo! Kahit butas ng karayom! Papasukin ko! May padilya ba? Okay. Isipin mo na lang yung production doon, tsaka kung magkano yun, para lang sa 1 to 2 seconds nung scene na yun, para lang sa joke na yun. Eh syempre, kada segundo dito binabayaran mo sa TV. Ang dami mo pang kakainin bigas! Humanda ka! Tapos na ang maliligaya araw mo! Tayo lahat, mga influencer, mga payaso. Hayop ka! Hudas! Taas! Pangit! Hindi nag-iba. Alvarez! Sakit na magsalita. Magpaalam ka na! Dahil sa kangkong ka pupulutin! Gawa ng kabaw na paglilibingan mo! Yung laugh talk. May parang sa ano. Walang nangyayari. Meron pa ba nito? Meron pa bang akin ang pinas.com? Akin ang pinas.com. Wala na. Redirect. Saan ako napupunta? Ba't ang dami lumalabas? Hala, sige. Ay, baka malagyan ako ng virus ito. Okay, napunta ako sa BNH. Ay masabi sa awit kong ito, lahat ng ninanais nitong puso ko. Kalaban na Pepsi, nagigirig na. Sana saan man patungo sa buhay, may pag-ibig, may pag-asa, may saya at saysay. Saan niya kinukuha yung mga coke? Ba't parang gaan-gaan siya? Dahil, Nikihil ang lakas mo. Isang case na yun. Braso ni Nikihil, Andyan lang, hinahanap mo. Sama ka, sa huling hantungan. Saan to? Kaya po ba yan? At least, hindi ba delikado na bukas na yung coke sa ibibigay sa'yo? Baka man nalagyan na ng mga chemical yan. Wala na yung spirito niyan.
So mga laruan sila. Kala ko cursed eh. Medyo ano lang, okay. Naging para sa mga laruan. At may laruan ba ang Yakult? Pizza yun ah. Bacon yun. Pizza! Bacon! Mali kayo, spaghetti yun. Si Riza May ng nakaraan. New Maggie Instant. New Maggie Instant Spaghetti Parang Girls. ano, choco na gatas sa choco. Now with a delicious twist. Nagigets ko. Naamoy ko ng kalaban! Buti ka pa. Ako may sipon. Pahinga lang yan at Neosep. Sa Neosep, talo ang headache, clogged nose at runny nose. Hi-ho, sipon away! Neosep, the total cold specialist. Feeling ko ni-rip nila yung sa States, tas ginawang pang Pinoy kasi wala naman tayong pakialam sa history nila nung time na yun, diba? Wala naman tayong bearing sa mga history nila, diba? Ng mga... Ayun, nagalaw ni Yusef. Hindi Yusef. Sanisang eggnog. Uy, sige ang sarap. I give him 3 eggnogs. I give him 4. Sige Dalawa lang eggnog yan! Sige ang sarap. 6 lang. Sexualizing men! Cancel eggnog! Sige ang sarap. No, he's in 9. Sanisang eggnog. Isang box! Sige ang sarap. Eggnog cookies from Nissin Biscuits. My gosh. What's that, Va? It's not like a new dance thingy. Like that, you know. Come on, Darnini. Woohoo! Ooh. Yeah. Girl! Self-aware ba sila? Ang ginagawa mo? Can't you see I'm dancing? Sabay-sabay tayo, girl. Come on, let's go. Hindi! Ba't kailangan hotdog? Ban! He loves me. He loves me not. Para sa flowers. He loves me not. He loves me. Again. He loves me. Hey, yo, Insan! Gusto mo kang mag-Jolens? What? Etex. Takes what? Isang taong lang sa States eh. Hindi na marunong mag-Pilipino. Kuya, sabi ni Mami, tayo kayo nag-Jollibee. Jollibee? Sama ako! Lasapi ng Jollibee Hamburgers. Ang hanap na langhap sarap. Mas juicy, hindi gan. Ganito ba doon? Like, ganito ba doon yung mga pagkain? Parang kala mo mga product. Yan, nakikita ko na itong mga brand X sa mga herbal or sa mga shampoo, soaps. Pero hindi brand X sa parang hindi sila pagkain. Juicy, hindi gan. Hindi kasi wala pa lang ang Jollibee. Hey yo, better than stateside ha? Pagkasarap na rin. Balitang ina, pautang ina. Ito ang pinakamagandang bypass sa MTRCB. Dakotang ina, Minnesotang ina, hardworking ina, pang-alipustang ina, kiking ina, kinang ina, Yung lahat. lutang ina, siklistang ina, Hoy, balitang ama. hiking ina, kulitang ina, tarantang ina. Ina mo, dalawa na yung kamay na taranta ko. Tarantang ina ka pala, mama. Ako lang ba? Balitang ina nyo rin. Di ba mas lax na sila noon? Hindi naman to. Pinoy. Kinlaw. Kinlaw. Jon. Kreat. Kinlaw. Kreat. Kinlaw. ก็เลยยิงก็เลิกสิเหล้าอ่ะเลิกเหล้าเลิกจนเริ่มต้นเข้าพรรษานี้รู้กินเหล้าเลิกเหล้าทำงาน Yun lang pala kasimple. ทำงานเก็บเงินเก็บเงิน Get money, get bitches. ทำงานเก็บเงินได้เรียนมีกินช่วยเหลือผ่องใสมีรักอบอุ่นไม่ป่วยรวยปัญญาพัฒนาฉลาดชาติเจริญเป็นยังไงก็ไม่รู้แค่เลิกเหล้า tumigil ka sa pag-inom. 集中力可愛くね集中力
ガシンガシンガシン。授業続けませんか？飲まなきゃ。牛乳に相談だ。バナナと言ったらどうだ。強引ですが決め間違いない。君やかも。Tokyo Revengers Unseen Air. Live action. I am Goldman. Takot yung aso gago. Oh my god! Takot yung ganyan. What the? Mga curse na. Marami na ako masyado napanood ng mga curse ng mga videos. Hindi na. May inis ba siya? Ano ko gusto sabihin? Pero alam ko, masasensor lang ako ng YouTube. Promise Neverland. Tarako tappuri. Kewpie pasta sauce. Ano ba yan? Ano ba yung mascot ba yan? Ito na namang asong to. Ang creepy nito. Pag iniisip ko kasi, merong matanda sa loob niya, no? Kumakalabit ng bata eh. Consome panchi. Ponchi janai yo, consome panchi. Ah, Shiba! Consome panchi. Nice. Consome panchi. Panchi de genki, consome panchi. Ang naalala ko dito yung si ano eh, yung Longman. Alam niyo ba yun? どうしたの？トールさんが避ける組咲いてる時の顔が好き。そう？もっと長く見てたいな。Ay ko naririnig yun sa mga pina. Long, long, diba, ito sabi ko, mayroong sexual kasi na kengkoy enough na hindi siya sexual. Talagang weirdo lang. May kwento pa ito eh, tayo na. Iniwan ata niya itong babae para sa Longman eh, baliktad eh. ちーちゃんは長いのが好きなんだね。別に意識してるわけじゃないけど。気のせいか。Masasaktan yung mga lalaki sa Japan. Bitaw! 前にも言ったね、あの長い人。避ける組対長い避ける組。Anong code nito? 出先で避ける組のマンゴー見つけてさ。本当？バイク便で送ったから。そろそろ吹くと思うよ。そう、すごいタイミング。サインお願いします。long, long, ちーちゃん、聞こえてる？あ、届いたよ。ありがとう。マンゴー味珍しいからたくさん買ったんだ。今度2人で食べようね。Hindi! 長い避ける組。Kasi na natin, kailangan ko ng... それ kailangan ko ng closure. 触ってみてもいいですか？どうぞ。長い。これどうやって咲くんですか？こんな風に。long, long, ダメ？すいません。Babae talaga, oh! Ano ba? Pero si B-boy best friend. Wholesome. 電話出ないから心配になって。ちょっと寝込んでて。これ持ってきたから一緒に食べよう。今日は。ちょっと待って、今はダメ。long, long, Mukha si Pacquiao. あいつが来てたんだ。違うの。避ける組対長い避ける組。ちーちゃん、どうして俺じゃなくてこいつなんだよ。それは。そうかい。長けりゃいいのかい。ビロービロー。やめて、グミがかわいそう。ビロよ。ちーちゃん。黙っててごめん。実は私もう長くないの。だから長いものを見ると安心できるの。Kaori。避ける組対長い避ける組。どうしてそんな猿芝居したの？目移りするのチーの悪い癖だよ。だって長いんだもん。長さに騙されてんじゃねえよ。避ける組一袋分並べていくと
Ah, so galing pala siya sa same company. Okay ito para gawa ka ng sarili mong competitor. Tama! Mga lalaki dyan, okay lang yan. 正直に言ってごらん。フラッシュモブは嫌かな。なんかこっぱずかしいし、フラッシュモブ以外で。じいちゃん、僕と結婚。Long, long, 耳長っ。避ける組対長い避ける組。じいちゃん。ダメ。結婚式までお預け。Ano ba yan? Nakuha mo ni Longman niya? Naku, alam ko na kung sino nandun sa... Dochira mo din? どうして？は？何？やっぱり忘れられない。避ける組対長い避ける組。Hindi! NTR! Version. Sabi, iniiwan niya talaga? 私、長い間あなたのこと待ってたの。トールさんごめんなさい。私のことは忘れて。死ね。分かったでしょ？私がひどい女なの。ああ、もうやだ。どうしていつも俺の前に払われるんだよ。一目見た時から君のことが。Dapat yung lalaki, di ba? Para mas nakakatawa. Sabi ko na eh. Long, long, Ibang long pala gusto niya. Tama! Iwan sa kalsada! Ang babaeng yan. Nice. Magandang panapos to. Toru-kun. 俺？嘘だろ。高いったのに。どうして？僕らはきっと分かり合える。 Tama, kasi may ligay sa parehong produkto. Tama. Branding pa din eh. No? 触ってみてもいいですか？きっとみんな Yan ang tunay na tropa. Hingi muna tayo ng consent bago hawakan. Ang doon tatapos ako. Gusto nyo para mga ganitong gusto ko lang gawin eh. Alam nyo, gusto pa mga ganitong random lang na topic. So ito like, share sa mga longman yung friends mo yung subscribe. PaoLUL, maalam.